Hi guys! Welcome back to our channel. Today guys is magre-review po tayo at mag-unbox ng gitara from Clifton Guitars. Simulan na natin. Okay guys, ito po yung kanyang guitar case o guitar bag. Yan. Yan po. Ang maganda po sa kanyang guitar bag po guys is padded po siya. Hindi po siya yung low quality na guitar bag. So this one is ito talaga yung tinatawag nilang gig bag. Yan. Meron siyang mga pads dito. So safe na safe yung mga gitara sa loob. Yan, meron siyang pads dito. Meron siyang cushion. Yan, pati rin dito sa likod. Meron din siyang pads dito. Yan. So safe yung gitara. Kung bump man siya, yan, safe na safe. So, check natin yung gitara naman. Ayan. So here guys, meron siyang yan, lock. And then, ito na po yung ating gitara. Ayan. So guys, meron din pala siyang ano dito guys, yan, bulsa. Ayan, pocket. Itong ating gig bag or guitar bag. Then meron din dito guys. Ayan. Yan, meron siyang pocket sa dalawa. Either dyan nyo ilalagay yung guitar cord or yung guitar capo. And then guys, ito naman yung ating mismong gitara. Yan. Yan po guys. So, ang model po ng gitarang ito guys is A-1 GME from Clifton Guitars. Yan guys, if you want to see the guitar model, you can see it inside the hole. Nasa loob po siya ng gitara. Yan, yung sticker niya guys, yan. So, Clifton Guitars model A-1 GME. Ayan. Or sticker. No frills, just stone. Check natin guys kung bakit gano'n. So yan po, sa gitarang ito guys, wala siyang masyadong design. Kaya tinawag siyang no frills, just tone. Mas focus sila sa tone ng gitara. At simplified yung kanyang design guys. Why? Kasi wala kayong makikita dito mga trims. Yan, parang mga moldings dito sa gilid. Pati rin dito guys, usually meron kayong, sa ibang mga gitara, merong ano dito, design. Tsaka may guitar pick. Guard dito. Yan, pati na rin dito guys. Tsaka yung sa mga ayan, yung fretboard na markings niya guys, yan. Simple lang, napakasimple, pati na rin yung fretboard. Yung kanyang ito, neck. Napakasimple. Sa likuran, ayan. So napakasimple. And then yan, nakikita niyo yung kanyang kapal. Yan, ng wood na ginamit sa kanya guys. So i-check natin guys kung anong wood ang ginamit dito sa etong A-1 GME Clifton guitar. Ang kanyang front guys or top is made of hard spruce. Yan. Yan. Yan ba? Yan. Ito po yung kanyang hard top spruce.
Yan. So, mas makapal yung sa front niya guys compare sa back. Yan. Ayan po yung kanyang likuran. Ito naman po yung sa kanyang front. Yan. Hard top spruce. Yan po yung tinatawag nilang hard top spruce. Then, yung sa sides naman at saka back, yan, is made of sapil or sapile. Paano nga ba i-pronounce yan? Sapil. Ayan. And sapile. Guys, yan. Makapal din yung kanyang guys, back and even the sides. Yan. Makapal siya guys. Right? Ito naman sa kanyang bridge guys. At saka dito, sa fretboard or fingerboard is made of rosewood. Yan guys. Check natin yung wood na ginamit. Yan. Yan. Okay. Made of rosewood. At ano naman kanyang kuan guys? Itong kanyang neck. No? It's made of mahogany. Yan. Neck and head. Neck up to head. Yan guys. Yung wood niya guys is mahogany. Yan. And guys, itong kanyang tuner is made of die-cast. Block die-cast. Yan. Ito po ang kanyang tuner. Then, ito po kanyang saddle and nut. Yan. Ito guys. Made of bone. Ito po yung yung buto ng baka guys. Yan, cow bone. Hindi siya yung plastic. Yan. So matibay siya guys. Yan. Yung kanyang strings naman guys is Alice Phosphor Bronze. Yan. Ito pong kanyang strings. Then guys, ito naman yung kanyang pick up. So, coming from Clifton, yan, dual sonus pickup. Ayan guys. What I like sa kanyang pickup guys is meron siyang tuner. Ayan. So, yan, pwede mo siyang i-tunein yung gitara using this pickup. So, hindi mo na kailangan bumili ng tuner. Naka-built-in na yung tuner sa kanyang gitara. And then, you can turn it off. Meron siya ditong volume sa kanyang tuner. And you can adjust the bass, treble, mid, and yan, meron din siyang mic and the notch. And yung design ng kanyang pickup guys is goose type. Ayan, or gooseneck. Yun, yung nakikita niya sa ilalim. So, para siyang microphone or lapel mic. Ayan, nasa ilalim guys. Actually guys, is pwede siyang maging microphone din at the same time. Ayan. Okay. Then, ito naman yung sa kanyang terminals para sa guitar cord. So, battery operated siya guys. Ayan. So, battery operated. Okay, meron siyang 6.35mm na yan, jack, and meron din siyang XLR. Then now guys, we will going to test the tone and the sound quality of this guitar.
Yan po guys, maraming salamat po sa panonood. I hope you do enjoy watching this video. At yan, meron po kayong natutunan sa ating review na gitara from Clifton Guitars. Yan guys, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please do consider to subscribe our channel. Yan po guys. And pakihit na rin po ang like and share. Yan, pati na rin po ang notification bell guys, para updated kayo palagi sa mga bagong videos na ating upload sa ating channel guys. Thank you for watching and have a nice day!